Ayan, mga uragon, wala nang intro-intro. Magluluto si Kusang Rico ng supas. Oh, nakasalang na. Hapunan na daw to. May itlog pa? Ay, itlog. Hotdog. Tatlog, saka itlog. Ayan o. Yung itlog ko, tatlo. Ayun o, ang gulay. May gulay. Ayan. Wala nang intro-intro ha. Yung itlog ko, Sopas agad? duda ako sa itlog ko. Ayan na, ang supas. May kasama pang itlog. Partida pa yan. Diyan na sinama sa pakulo. Kasama balat. Kasama na yung balat. Kasama ang shell. Ito na, ang supas. Kain na. Wala nang intro-intro. Mukbang agad. Yan. Kakain na kami. Ang supas. Mukbang. Shell siya. Hindi siya elbow. Oh. Mukbang agad. Ayan, may tinula pang manok. Manok na chicken. Manok na chicken. Kain na na. Kain na. Wala nang intro-intro pa. Mukbang na.